Hindi palalampasin ng kamarang pagiging ipokrito. Minsahe yan ni House Speaker Martin Romualdez sa mga taong mali ang paggamit ng pampublikong pondo pero binabaliwala yan. Nakatutok si Ian Cruz. Let it also be known that this House favors no one. We do not bend to pressure or special interests. Instead, we remain vigilant in upholding the principles of good governance and fiscal responsibility. May diin ng talumpati ni House Speaker Martin Romualdez sa pagsisimula ng deliberasyon sa plenaryo para sa pano mahigit 6 na trilyong pisong national budget para sa susunod na taon. Hindi maaaring magturo ng daliri ang mga may sariling kasalanan. Sa harap ng Kongreso, lahat ay dadaan sa tamang proseso at walang makakatakas sa pananagutan. We cannot ignore the reality that there are those who seek to undermine our work. Critics who speak of accountability while conveniently ignoring their own misuse of public funds. To these individuals I say, let us be clear. This chamber will not tolerate hypocrisy, nor will it stand idle in the face of such blatant disregard of public trust. Wala siyang tinukoy na pangalan o personalidad sa kanyang talumpati, pero matatandaang naging mainit ang sagutan ng mga kongresista at ni Vice President Sar Duterte sa deliberasyon para sa budget ng Office of the Vice President na ungkatin ang paggamit ng confidential funds ng OVP noong 2022. Si Vice President Sardoterte Duterte, hindi na sinipot ang mga sunod na pagdinig ng House Committee at ipinaubaya na raw sa mga mambabatas ang budget ng kanyang opisina. Pero naglabas siya ng video kung saan sinabi niya si Narok Valdez at Congressman Zaldico ang, ang may hawak ng budget ng Pilipinas. Bagay na tinawag ni Co na isang pambubudol umano dahil hindi lang naman daw siya ang nag-aproba ng budget. Kalaunan, inirekomenda ng House Appropriations Panel nakaltasan ng mahigit isang bilyong piso ang hinihingi budget ng OVP para sa 2025. Sinusubukan pa naming makuha ang panig ni Vice President Duterte. Ayon kay Appropriations Committee Chairman Congressman Elizalde Co, mahalagang matiyak na magagasta ng tama ang bawat piso sa budget. Tungkulin natin tiyakin na ang yaman ng pamahalaan ay nakatalaga ng wasto patas at mahusay. Walang pera ang maaring gastusin mula sa kaban ng bayan ng labag sa batas. Kaya't mahalaga ang pagpasa ng General Appropriations Bill. Edukasyon pa rin ang top priority sa 2025 budget. Ikalawa, ang Department of Public Works and Highways, kasunod ang health sector. Sunod ang human and social development programs agriculture sector para matiyak ang food security at murang pagkain at budget para sa ayuda. Para sa GMA Integrated News, Ian Cruz, Nakatutok, 24 Horas.